ating taga-subaybay. Good morning po sa ating lahat po, lalong-lalo na po sa mga tagapakinig po ng IFM News Dagupan po. Good morning po sa ating lahat. Sir Adrian, tuloy na po ako. Super typhoon na po itong si Bagyong Julian. Base po sa inyo pong ginagawang monitoring at mga ginagawang ano po natin po, paghahanda sa lahat po ng ating pong rehiyon, yung mga response po natin. Kamusta po ngayon sa loob po ng nakalipas po na 24 oras nung una po namin kayo nakapanayam, Sir Adrian? Yes sir, so tama sir na ganap na nga pong naging super typhoon Julian po ang binabantayan po nating bagyo na kung saan po nakataas na po ang tropical cyclone warning signal number 2 po sa mga munisipalidad po ng Bacarra, Pasukin, Bangi, Vintar, Burgos, Pagudpud, Dumalneg at Adams po sa may bandang Ilocos Norte. Samantalang nakataas po ang tropical cyclone warning signal number 1 po sa natitirang bahagi ng Ilocos Norte, sa probinsya ng Ilocos Sur, La Union at Pangasinan po. Nakataas pa din po ang gale warning at heavy rainfall po sa ating mga probinsya dito sa Region 1, sir. So base po sa ating latest po na situational report, sir, umabot na po sa humigit kumulang 13,000 po na pamilya ang apektado po ni Bagyong Julian, sir, sa ating pong latest situational report. Apo, yung 13,000 po na ito, accumulated po ito sa 4 na probinsya po na sakop po ng Rehiyon 1, Sir Adrian. Yes sir, bali ito pong humigit kumulang 13,000 po na pamilya ay lahat na po ng probinsya dito sa Region 1 na kung saan po sa 13,000 pamilya po na ito, 73 na pamilya po ay nasa loob po ng mga evacuation centers po dito sa Region 1. Ito po, yung breakdown po nito, pwede po ba namin malaman, Sir Adrian, ilan po ang evacuees natin per province na lang po? Yes sir, base sa latest po na submission and monitoring po natin, sa may Ilocos Norte po, umabot po ng 34 po na pamilya ang nasa loob po ng mga evacuation centers. Samantalang sa may Ilocos Sur naman po, 39 po na pamilya ang nasa loob po ng mga evacuation centers. So sa dalawang probinsya pa lamang po yung meron po tayong data on the affected population po as per our latest monitoring, sir. Apo. Dito po, ilan pong itong 13,000 na most likely, ilan pong individual po ito na apektado po sa ating pong rehiyon? Sa inyong data, ma'am. Yes, sir. Yes po. Umabot po ng 44,521 po na katao. Mula dun sa 13,105 families po ang apektado po ni Bagyong Julian dito sa Region 1, sir. Yes sir. Sir, ito pong mga pamilya po na ito na ano po for sure nakatanggap na po ito ng mga kailangan po nila na mga tulong mula po sa gobyerno, ay iba't ibang ahensya like the DSWD, from the OCD, from the NDRRMC at local government po, Sir Adrian. Yes sir, nakapag-provide po ang ating mga member agencies po and then our local government units po ng assistance po sa ating mga apektadong populasyon po para sila po ay maging komportable po kung nung sila ay nasa loob po ng mga evacuation centers. Yes. Nakapag-preposition na po kasi ang ating mga member agencies po, especially the DSWD Field Office 1 po, na kung kakailanganin po ng ating mga local government units po ng mga food and non-food items po, agaran po mapoprovide po sa kanila. Ano po dito po sa inyo pong monitoring, Sir Adrian, nakukuha nyo po na information both sa DOST, Pag-asa and sa ating pong NDRRMO, NDRRMC national, ano po ang dito forecast po natin, magtatagal pa po ng ilang araw po itong ganitong klase po ng weather po natin po? Yes sir, base dun sa latest po na track and intensity forecast po na inilabas kanina ng DOST Pag-asa po, ang forecast po ay maaaring lumabas na po ng Philippine Area of Responsibility si Bagyong Julian po mamayang bandang 2:00 po, October 1, 2024 po. Ito po ay base po dun sa latest po na Tropical Cyclone Bulletin po na inilabas ng DOST Pag-asa po. Kahit na may posibilidad po na lumabas na po ng Philippine Area of Responsibility si Bagyong Julian po, may base po sa forecast nila, sir, maaring pumasok ulit po ng Philippine Area of Responsibility yung Bagyong Julian, kaya inaasahan pa din po natin yung malakas po na hangin at pagbuhos po ng ulan, sir.
Nako, itong ano po natin baka mag-U-turn itong sinasabi na papalabas na bagyo po, Sir Adrian. Yes sir, base dun po sa track and intensity forecast po ni DOST, pag-asa po mukhang ganun nga po yung mangyayari. Ngunit dun sa pinaka last po na parang forecast nila sir, maaring ganap ng lumabas ng Philippine Area of Responsibility si Bagyong Julian po sa alas 2 ng umaga po ng October 4, 2024. Nako, medyo matagal-tagal po ito, medyo mabagal po pala itong bagyo na ito. So Adrian, kamustahin po namin po muna yung po mga situational po natin po sa mga roads natin sa Rehiyon 1 kasi may mga nakikinig po na mga biyahero po ngayon. Meron po ba tayong data, Sir Adrian, sa mga non-passable po sa mga light vehicles at even yung pang totally na non-passable po na mga road po natin pa norte? Yes sir. So, base po sa atin pong latest and approved situational report, sir, meron pong isang sa may Tikem Road po sa may Abacan Sigay po ang hindi po ang only passable to light vehicles, samantalang sa may Sigay Salcedo Road as well as the Sigay Gregorio del Pilar Boundary Road po ay hindi po passable to all types of vehicles po. Sa may Sigay din po iyon, sir. Samantalang sa may Banayoyo, Ilocos Sur din po, isang provincial road po doon or dalawang provincial road po doon sa may Montero to Carot, Salvador First Candon, as well as the Kasilagan Sur to Langlangka First po. Sa may Candon, ang hindi po passable to all types of vehicles po. Samantalang sa may probinsya naman po ng La Union, sa Barangay Luzong Norte po sa Bangar, ang hindi po passable to light vehicles. Samantalang sa may bandang Ilocos Norte naman po, sa Barangay 21 San Marcos, Sarat po ay hindi po passable to light vehicles, as well as sa isang road section po sa may Barangay 21 din po na one lane passable lang siya, sir. Sa Piddig, Ilocos Norte naman po, ang Barangay 9, Ababut, Barangay 10, Arwaay, na mga national roads po ay hindi po passable to light vehicle, sir. Opo. Sa may Adams naman po, sir, sa may Sitio Maligligay po, isang national road din po. Sa may Panshan Road po ay hindi po passable to all types of vehicles po. Gayon na din po sa may Barangay Mananteng po sa Solsona, sir. Okay. Samantalang sa may Paway naman, sir, at sa may San Nicolas po ay hindi po passable to light vehicles, sir. Okay, medyo marami rin po dito sa may Ilocos sa norte. Pinaka-main na ano po nito, reason po nito, yung pag-apaw po siguro ng mga kailugan po natin po, yung river system natin dyan, Sir Adrian? Yes, sir. Most po ng mga hindi po passable or one lane passable po ng mga road networks po natin dito sa Region 1 po, ang pinakarason po is yung mga flooded areas po natin, sir. May mga ano po ba kayo, data po kayo ng mga approved data po ng ating pong nakolekta sa mga local government na may mga naitala po ng mga landslide naman po, sir? Doon sa landslide naman po, sir, may mga report din po sa atin po na mga landslide incidents po as per our latest po na situational report, sir. Opo. Sa may bandang Anagilian po and then sa San Fernando City, La Union, sir. However, sir, ongoing naman na po yung clearing operations po natin to make way po kung kasi doon po sa isang area po sa may Nagilian na hindi po siya naging passable po or naging one lane passable po due to landslide. However, natapos na po yung clearing operations po ng ating mga local government units po para maayos na po yung daanan po natin sa may area po ng Nagilian. Apo. Sir, last na lang po, yung po bang data na available po, for example, dito po sa mga agricultural products po na pwedeng naging damage po natin, may initial po ba kayo or maglalabas na lang po ito after na lang po ng ng total assessment po? Yes, sir. As of our latest po na situational report, wala pa po tayong datos dun sa affectation naman po sa ating mga agriculture products po dito sa Region 1. However, sir, ongoing pa din po kasi yung reporting and monitoring natin po sa mga gantong affectation po
We will be releasing naman po yung latest po na approved situational report po once po may data na tayo on the affectation po on agriculture and even mga damaged houses po. Anyway, Sir Adrian, maraming salamat po for taking our early call at hingi pa rin po kami ng mga update po sa mga susunod na mga oras, Sir Adrian. Yes, sir. Thank you po, Sir Adrian. Pagsulingan po ng Information Officer at tagapagsalita po ng OCD Region 1.